Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Loren. Taong 1972, Ragay, Camarines Sur. Noong mga panahong ito, nasa edad 50 anyos na si Loren. Kagaya ng mga kilalang antingero, hindi siya nabubuhay sa mga makamundong bagay. Simple man kung titingnan, marami ang nakakakilala sa kanya bilang matandang may malawak na karunungan pagdating sa lihim na aral. Ang kaso lang, sa harap ng mga ordinaryong nilalang, isa lang siyang hamak na katawa-tawang individual. Ngunit imbis na magalit sa mga ito, pilit niyang inuunawa ang kanyang sitwasyon. Anya, walang saysay kung makikipag-away siya at ipagpipilitan ang kanyang mga paniniwala. Sa bandang huli, wala namang magbabago at tinutulak lang niya rito ang kanyang sarili upang magkaroon ng karagdagang mga kalaban. Ayaw na niyang mangyari ang ganon, kaya kapag may nakikipagdebate sa kanya, lahat sinasang-ayunan na lang niya. Ika nga niya, kahit sabihin mong nakakalipad ang mga kalabaw, hinding-hindi niya ito tututulan. Literal na bahala ka sa buhay mo at sa kung ano ang pinaniniwalaan mo. Dahil dito, nakuha niya ang sikreto sa mas mapayapang buhay. At sa loob ng halos ilang dekadang pananatili sa baryo, kokonting mga personalidad lamang ang kanyang nakaaway. Lahat yon pinapatawad naman niya kaagad dahil siya ang tipo ng tao na hindi marunong magtanim ng galit sa kapwa. At sa maniwala man kayo o hindi, marami sa mga nakaaway niya sa baryo, nagagawa niya pang matulungan kapag meron itong iniindang karamdaman. Dahil dito, karamihan sa kanyang mga nakaaway noon ay naging matalik na niyang mga kaibigan. Magmula noon, marami ng taong dumadayo sa bahay niya, hindi para magpagamot, bagkus ay para makipag-usap at magkaroon ng masayang sandali na kasama siya. Ngunit lingid sa kaalaman ng mga ito, gabi-gabing may kinakaharap na mga nilalang itong si Loren. Noon pa man kasi pinuno, trabaho na niya na iligtas ang baryo sa lahat ng uri ng banta na nagmumula sa panig ng kaliwa. Ito ang pangunahin niyang misyon at yun din ang rason kung bakit nanirahan siya sa lugar ng Ragay. Kahit kasi maraming mga manggagamot at antingero rito, nagsili pa na rin ang mga pamilyang may dugo ng aswang. Matagal nang nangyayari ang sigalot doon at ayon sa kanya, nagmula pa ito sa panahon ng mga Kastila. Marami nang sumubok na lipulin ang mga nilalang, pero sadyang hindi nila yun matinag-tinag. Bukod sa masyado itong marami, natuklasan din nila na ang pugad na pinagmumula ng mga ito ay binubuo ng iba't ibang lahi. At ang mga lahing yun, araw-araw ay tumutuklas ng panibagong paraan kung papaano mapag-iisa ang kanilang mga abilidad at kapangyarihan. Matagal na nila yung sinusubukang gawin, ngunit sa kasamaang palad di rin ito nagtatagumpay. Gayunpaman, patuloy itong sinusubukang pigilan ng mga antingero buhat sa banta sa kaligtasan. At para magkaroon siya ng ambag sa parte niya, lahat ng napapadpad na aswang sa kanilang lugar, pinapatay niya ng walang paglilitis. Makitid na kung makitid, ang importante nagagampanan niya ng maayos ang kanyang tungkulin. Subalit habang lumilipas ang taon, napapansin na ni Loren na nagpupumilit ng makipaglapit ang mga aswang sa tao. Ilang beses niya na yung nasilayan, kaya alam niya kung ano ang nangyayari at binabalak ng mga ito. At dahil sa ganoong kalakaran, kung kaya't dito na rin niya iniba ang taktika na matagal na niyang ginagamit. Naisip niya na kung ipagpapatuloy niya ang kanyang nakasanayan, marami siyang taong maaapakan. Kaya naman ang ginawa niya, sinusunod niya ang binabalak ng mga aswang. At para magawa ito, kailangan din niyang makipaglapit sa mga taong binibiktima ng mga ito. Hindi siya nahihirapan na gawin ang bagay na yan dahil na rin sa kanyang impluensya at pagkakakilanlan.
At para maisagawa ng maayos at malinis ang mga balak niya, malugod niyang iniimbitahan ang mga pakay niyang nilalang sa kanyang pamamahay. At kapag kumagat na ang mga ito, sisimulan na niyang lituhin ang mga taong kasama nito sa pamamagitan ng pakikipag-usap. Subalit sa kasagsagan nito, di mapapansin ng mga taong yon na humihiwalay na pala sa kanyang katawan ang kanyang wisyo. Sasapi ito sa isang katawan na naroon sa kanyang silid, na gawa sa purong kahoy at lupa. Sa lengguwahe ng mga aswang, balat kayo ang tawag rito. Pero sa lengguwahe ng mga manggagamot, parutok ang tawag dito. Ibig sabihin, isinasalin mo sa isang bagay ang iyong kamalayan bilang isa sa mga sinaunang pamamaraan ng pakikipaglaban. At kapag nagawa na niya ito, magsisimula na siyang mag-orasyon. Pagtawag sa mga aswang ang dasal na kanyang ginagamit upang magkusa ang mga ito na lumapit. At kapag nakarating na ang mga ito sa lugar kung saan niya yun pinapapunta, doon pa lamang magpapakita ang gabay at berdugo ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Ayon kay Loren, hindi siya ang tipo ng antingero na sumasandig sa mga mutya at agimat. Siya ang tipo ng tao na orasyon at gabay lamang ang nagbibigay sa kanya ng proteksyon. Ngunit bawat dasal na alam niya, hindi kayang tumbasan ng kahit na sino. Di man sa pagmamayabang, pero may mga orasyon siyang kayang sumunog ng mga nilalang kahit hindi niya ito hinahawakan. Ang gabay naman niyang nanananahan sa kanyang kalooban, buong araw na nagbabantay sa kanya upang masigurong ligtas siya sa mga biglaan at hindi inaasahang atake. Paglalarawan niya rito, may 4 itong paa na mahahaba. Malayo ang itsura nito sa tao, tapos may mga malalapad yung sungay sa likod na parang talulot ng mga bulaklak. Gawa rin sa kahoy ang buo nitong katawan, kung saan sa bawat tipak at pagitan nito, makikita mo ang nagliliwanag nitong dugo na dumadaloy. May 2 itong mahahabang kamay, at meron itong mahahabang sungot na ginagamit nito sa pagramdam ng mga presensya sa hangin. May maamo rin yung muka, ngunit sa kabila nito meron yung mabangis na personalidad. At sa katunayan, ayon kay Loren, isa ang nilalang na yon sa mga gabay na sinasabing halang ang kaluluwa. Kapag nautusan mo ito, kahit sino pa ang pinapapatay mo rito, papaslangin niya yon ng walang awa. Kaya naman sa lahat ng oras, pinag-iisipan niya ng maigi ang mga hakbang na maaari nitong kasangkutan. Sa oras na magawa niya ang ganoong hakbang, dito na magsisimula ang kanyang pakikipaglaban sa mga nilalang. Mabilis naman niya yung napapatay dahil unang-una kargado ng mga pangontrang nagpapahina sa mga ito ang bahay niya. At kapag wala na yung magagawa, puputulan ito ng ulo ng kanyang gabay bago ito tuluyang ilibing. Pagkatapos, aalisin niya ang memorya ng mga taong inanyayahan niya sa bahay niya upang makalimutan ng mga ito ang minsang pagkakaroon nito ng kaibigang aswang. Ganun at ganun ang kanyang ginagawa noon, at sa loob ng maraming taon, walang nakakapansin nito. Subalit ilang buwan pagsapit ng taong nabanggit, nagkaroon ng isang malaking pagkakamali itong si Loren. Biyernes noon ng hapon nang may makita siyang mga kabataang naglalakad kasama ng ilang individual na alam niyang may dugo ng aswang. Napakababata pa ng mga nilalang na yon, kaya hindi niya halos maisip kung ano ang pakay ng mga ito. Dala ng kuryosidad, agad niya yung nilapitan. Kampante siyang gawin ito, lalo pat ang isa sa mga kabataang naglalakad ay anak nung lalaking palaging nagpapagamot noon sa kanya. Kaya naman kung hindi siya nagkakamali, kilala na rin siya ng binata. Makalipas pa ang ilang minuto, paglapit niya rito, agad namang napahinto ang grupo sa paglalakad. Dali-dali na ring lumapit sa kanya ang binatang yon habang may paggalang na nagtatanong. Magandang hapon ho, Tio Loren. Meron ho ba kayong kailangan sa amin? Nang marinig niya ang sinabi nito,
Napangiti lang naman siya habang tinuturo ang mga kabataan nitong kasama. Anya, bago sa kanya ang mga mukha nito, kaya nagtataka lang siya kung saan nila yon nakilala. Dagdag pa niya na kahit hindi bago ang ganoong kaganapan sa baryo nila, kailangan pa rin nilang mag-ingat sapagkat hindi nila alam kung saan yon nagmula. Matapos naman niya yung mailahad, agad niyang inanyayahan ang mga binatilyo na pumunta sa bahay niya. Kagaya ng inaasahan, may mangilan-ngilan sa mga ito ang tumutol, pero sa katagalan wala na rin naman yung nagawa. Pagsang-ayon ng mga ito, agad naman nilang tinahak ang daan habang maigi niyang pinakikiramdaman ng mga nilalang. Alam ni Loren na marami na itong naiisip gawin, pero nakakasiguro siya na hindi ito basta-bastang makakalayo sa kanya. Pagdating niya sa bahay, agad niyang pinaalalahanan ang mga nilalang na maging komportable. Di rin naman kasi sila doon magtatagal, gawa ng meron lang siyang konting detalye na iaabiso sa mga kabataan. Kung isipin pinuno, nakakapagtaka ang ganoong kilos ni Loren. Sa kadahilan ng sa tinagal-tagal na nilang nakikita, yon ang unang beses na naisipan niyang gawin ito. Dahil dito, kung kaya't habang naghihintay ang mga kabataan, hindi nito maiwasang mag-usap-usap. Maya-maya pa, agad naman niya yung kinaharap upang mailahad na ang gusto niyang sabihin. Sa kasagsagaan ng kanyang pagsasalita, dito niya na unti-unting hinati ang kanyang kamalayan upang kaharapin ang mga binatilyong nasa labas ng kanyang tahanan. Pagsabi niya sa kanyang balat kayo, agad niya yung tinawag sa pamamagitan ng orasyon. Dahil dito, kung kaya't walang nakatanggi sa kanyang nais. Kalkulado ang bawat kilos ni Loren, kaya inaasahan niya na magiging madali lang ito para sa kanya. Ngunit ang hindi niya lubusang maisip ay yung pagkakataon na gagawin ng binatang anak nung kakilala niya. Habang nagpapaliwanag kasi ang kalahati ng kanyang persona, bigla yung umalis ng hindi niya namalayan. Dali-dali yung tumungo sa likuran ng kanyang bahay kung saan sila naroon. Pagbukas naman ito ng pinto, laking gulat na lamang nito nang masipat nito ang kanyang balat kayo na kasalukuyan ng pinapaslang yung mga kabataang kasama nito. Nasipat din ito ang kanyang gabay na walang habas yung pinupugutan ng ulo hanggang sa malipol na nito ang lahat ng kanilang kasama. Pagbaling niya ng tingin sa binata, di na siya nakapagpaliwanag. Alam niya kasi na malabo na yung maniwala sa kanya dahil sa balat kayong kanyang ginamit. Kaya naman imbis na magsalita, pinili na lamang niyang ito ay paalalahanan bago paalisin. Roy, malaya kang makakaalis dito. Pero sana wala kang pagsasabihan sa mga nakita mo. Magpapaliwanag ako, pero hindi sa ngayon. Wika niya rito. Nang marinig naman yon ng binatilyo, dali-dali yung tumakbo pabalik ng baryo. At sa sobrang pagmamadali nito, hindi na nito nagawang madaanan ang mga kaibigan nitong patuloy pa ring nakikinig sa kanya. Pagtungtong naman ng dapit hapon, tsaka pa lamang niya ito pinauwi. Dahil kasi sa mga hindi inaasahang pangyayari, kung kaya't nagkagulo-gulo ang kanyang pag-iisip. Hindi naging madali para sa kanya na alisin ang memorya ng mga ito, gawa ng masyadong malalim ang mga orasyon na kanyang ginamit. At kapag hindi nasa kondisyon ang kanyang pag-iisip, kahit mabigkas niya yun ng tama, hinding-hindi ito magkakaroon ng bisa. Marami rin siyang ginawang pag-iingat dahil sa mga rebueltang pwede niyang maranasan kung sakali mang siya ay magkamali. Kaya imbis na kalahating oras lang ang itatagal ng mga ito, inabot ito ng halos 4 na oras. Gayunpaman, nakauwi pa rin ang mga ito ng maayos. Walang nagduda, maliban na lang sa anak nung lalaking kaibigan niya. Gusto man niya yung puntahan para makausap, di niya ito ginawa. Nasisiguro niya kasing susundin ito ang kanyang mga abiso, gawa ng kahit papaano alam niya na meron itong takot sa kanya. Pagsapit ng sumunod na araw,
Habang tumitilaok ang mga manok, minabuti niyang sumadya sa baryo. Direkta niyang pinuntahan ang tahanan nito upang makausap ang padre de pamilya. Ayon sa kanya, na sa panahong yon, wala naman talaga siyang pakay. Ang nais lang niya makita ang kalagayan ng binata. Sa tindi kasi ng mga nasaksihan nito, hindi malabong masiraan yon ng bait. Isa pa sa kanyang mga inaalala ay yung posibilidad na mag-eskandalo ito para lamang mapatunayan ang mga bagay na nakita niya. Kaya naman bago pa ito mangyari, siya na mismong gumawa ng hakbang. Naniniwala siya na kailangan niya muna itong resolbahin kung gusto niyang mapanatili at maipagpatuloy ang kanyang balak. Dahil dito, kung kaya't napilitan siyang kausapin ito ng masinsinan. Pagtawag niya rito, agad naman niyang iniwan ang ama nito. Noong una hindi pa nakinig ang binata, pero nang marinig nito ang usal niya, dito na yun unti-unting nasindak hanggang sa napilitan na itong humarap sa kanya. Pagpang-abot ng kanilang paningin, agad naman niya yung kinausap ukol sa mga nasilayan nito noong nagdaang araw. Dagdag pa niya na, hindi nito mauunawaan ang sitwasyon kung hindi ito maglalakas loob na bigyan siya ng pagkakataon para makapagpaliwanag. Nang marinig naman yun ni Roy, walang kaabog-abog naman yung sumagot sa kanya ng, "Ano ho bang ipapaliwanag ninyo? Kitang-kita ng mga mata ko kung papaano mo sila pagpapatayin. May mas malinaw pa bang sagot doon? Huwag na ho kayo mag-aksaya ng oras, Tio Loren, dahil kahit anong gawin ninyo, hinding-hindi nyo ako makukumbinsi." Dahil sa sinabi nito, agad siyang nakaramdam ng galit. Bagay na nagresulta naman upang kumilo siya sa paraang hindi niya inaasahan. Walang sabi-sabi, agad niya itong kinuwelyuhan at binalaan na magdahan-dahan sa kanyang mga sinasabi. Mariin din niyang inilahad na hihintay niya ito sa kanyang bahay mamayang hapon at kapag hindi ito pumunta, asahan niyang mangyayari ang mga bagay na nasa isip niya. Nang marinig naman niyo ng binatilyo, halos hindi na ito makaimik. Ramdam din niya ang panginginig ng buo nitong katawan dahil sa matinding takot at pagkasindak. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, tsaka pa lamang niya yun tinantanan. Alam niya na hindi niya dapat ito ginawa, pero naniniwala siya na yun lang ang paraan para mapasunod ito. Maya-maya pa, pagbalik niya sa kinaroroonan ng ama nito, agad naman siyang nagpaalam. Nang marinig naman yon ng kanyang kaibigan, tumangulang naman ito habang iniaabot sa kanya ang kalahati ng minatamis na nabili nito sa baryo. "Ah, siya nga pala. Inaanyayahan ko ang anak mo sa bahay ko mamayang hapon. Kung sakali mang hindi siya makapagpaalam, naroon lang siya sa bahay. At kung meron kang kailangan, pumunta ka lang. Alam mo namang palaging bukas ang bahay ko para sa inyo." "Aba, totoo ba yan, Manoy Loren? Maraming salamat naman ho kung ganun. Huwag kayong mag-alala. Pupunta mamayang hapon ng anak ko. Makakaasa ho kayo." Sagot naman niya rito. Pagkatapos ng kanilang usapan, agad na siyang umalis. At nang makabalik na siya, dito niya na inihanda ang lahat ng pruweba na kinakailangan niya. Ang nais niya kasing mangyari, ipaalam sa binatilyo kung ano ang totoong nangyayari sa baryo. Bagaman masela ng impormasyong ito, sadyang wala na siyang pagpipilian. Ito na lang kasi ang nag-iisang paraan kung nais niya na hindi masira ang kanyang pangalan. Ilang oras pa ang lumipas, sumapit na nga ang 1:00 ng hapon. Inaasahan niyang darating ito bandang 2:00, kaya naman habang wala pa ito, naghanda na siya ng merienda. Maya-maya pa, pagdating ng binata, agad naman niyang napansin ang ama nitong nakabuntot sa likod. Hindi niya mawari kung bakit ito nagkasabay. Gawa ng unang-una, ang anak lang talaga nito ang inaasahan niyang bisita. Pero nandun na yun eh. Kesa pauwi niya ang kaibigan niya, minarapat na lamang niyang hayaan itong makinig.
Pagkaraan pa ng ilang minuto, matapos ang kanilang mumunting salo-salo, dito niya na ipinakita ang mga gamit na naiwan ng mga nilalang. Nagsimula na rin siyang magbahagi ng istorya ukol sa ginagawa nitong panggagamot sa binata at sa mga kaibigan nito. Mariin din niyang inilahad na aswang ang mga pinatay niya, kaya wala itong karapatan na pag-isipan siya ng kung ano-ano. Dagdag pa niya na ang ginawa niyang yon ay simpleng pagligtas sa buhay nito. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, kahit papaano naliwanagan na ang binatilyo. Sa pamamagitan ng mga ebidensya na kanyang ipresenta, hindi nito nagawang tutulan ang realidad sa lugar nila. Sinang-ayunan naman yon ng ama nito, kaya hindi nagtagal wala na rin yung nagawa kundi ang maniwala. Matapos ng nangyaring pag-uusap, pinuntahan nila ang libingan ng mga nilalang. Gusto niya pa sana itong hukayin pero ayon sa kanyang kaibigan, sapat na para sa kanila ang mga sinabi niya. Kaya naman sa halip na magtagal pa sa lugar, minabuti na lang nila na bumalik. Pagpahinga nila sa kanyang pamamahay, pinayuhan niya ang mag-ama ukol sa posibleng mangyari sa mga susunod na araw. Ayon sa kanya, mapanganib ang kinalalagyan nila dahil nagkaroon sila ng kamalayan ukol sa totoong kaganapan. Mariin din niyang inilahad, posibleng puntahan sila ng mga aswang para tiktikan at para alamin ang tunay na dahilan ng pagkawala ng kanilang mga kalahi. Kaya hanggat maaari, iwasan na muna nilang tumungo sa lugar na wala gaanong katao-tao. Mas mainam ding manatili na lang sila sa kanilang tahanan hanggat hindi niya pa nalalaman ang kilos na gagawin ng mga nilalang. Pagkalahad naman niya ng tungkol dito, agad niya yung sinamahan patungo sa baryo. Sa kasagsagan ng kanilang paglalakad, inabutan niya yon ng mga pangontra para naman kahit papaano magkaroon ito ng kumpiyansa sa mga sarili nila. Nang matanggap naman yon ng mag-ama, taus-puso naman yung nagpasalamat. Maya-maya pa, pagdating nila sa pamamahay nito, agad naman siyang umalis. Yung dalawa naman, pumasok na rin sa loob, bit-bit ang kanyang mga paalala. Pagsapit ng gabi, habang nasa kasagsagan ng pagpapahinga ang mga tao, nagsagawa na siya ng ritual. Ang nais niya, maglibot-libot sa baryo upang masigurong walang nanggugulo. Di niya binalak na gamitin ang kanyang totoong anyo. Gawa ng bukod sa matinding pagod, kinakailangan din niyang magkaroon ng maayos na pahinga sa gabing yon. At ang pinakamabisang paraan para magawa ito ay ang palakari ng balat kayo niya. Paglipat dito ng kanyang wisyo, mabilis na siyang lumakad. Habang binabagtas niya ang daan, naging abala naman ang kanyang gabay sa paglilibot sa kanyang tahanan. Ito ang nagsilbi niyang pinakahuling depensa laban sa mga nilalang na nagbabalak ng masama sa kanya. Kapag kasi nasa ganun siyang estado, hindi siya basta-bastang makakakilos, lalo na kapag may biglaang pumasok na nilalang sa loob. Ito ang isa niyang kahinaan, kaya para mapunan ang butas nito, palagi niyang ginagamit ang kanyang gabay kapag lumilipat siya ng kalahati ng kanyang persona. Ayon pa sa kanya, buong buo ang tiwala niya rito, gawa ng sa tanda niyang yon, wala pa siyang nakalabang nilalang na kayang tumapat sa lakas nito. Bagay na naging daan upang mapanatag siya sa kabila ng kanyang mga ginagawa at estado. Makalipas ang ilang oras na paglilibot, marami siyang nakitang nilalang na nakasampa sa bubong ng iilang pamamahay. Kahit malayo pa, alam niya nang naghahanap ng biktima ang mga ito, kaya bago pa man yun makapagsimula, dali-dali niya yung itinaboy. Pagtatapat ni Loren Pinuno, na kapag nasa loob siya ng kanyang balat kayo, may kakayahan siyang halos kahalin tulad ng mga aswang. Bukod sa napakabilis niya, wala rin siyang bagay o gusaling hindi kayang akyatin. At kahit lumipad pa ang mga nilalang, mahahabol at mahahabol niya ito nang hindi man lang nakakaramdam ng pagod.
Bukod din sa kanyang makipaglaban ng walang katapusan, kaya rin niyang gumawa ng replika ng kanyang sariling gabay. Yun nga lang, hindi buo ang kapangyarihan nito kagaya ng orihinal. Gayunpaman, kahit hindi ito umabot sa kalahati, kaya pa rin itong tapatan ang mga nilalang na mas mataas pa ang antas sa mga gabunan. Bagay na naging dahilan ng paulit-ulit na tagumpay ng kalahati ng kanyang persona. Sa pagpapatuloy ng kanyang ginagawa, 2 na sa mga aswang ang napatay niya. Yung isa pinatakas niya hindi dahil sa naisahan siya nito, bagkus ay dahil sa kagustuhan niya na iparating ng mga ito ang kanyang mensahe. Alam niya na ito pa lamang ang simula, kaya hanggat hindi pa dumarating ang malakas na unos, dahan-dahan na rin siyang naghanda. Pagsapit ng sumunod na araw, dito na dumami ang mga nilalang na nagpaparamdam sa kanilang lugar. Malaking porsyento ng mga ito ay nakamasid sa bahay ng kaibigan niya, sa kadahilan ng naramdaman ng mga ito sa bahay na yon ang mga naiwang bakas ng kanilang kasama. At sa paglipas pa ng linggo, mas lalong dumami ang mga nilalang na dumadayo sa kanilang lugar. Maliban sa kanya at sa mga albularyo, wala nang nakakaalam ukol dito. Ngunit ang ganoong kaganapan, nakakabahala na ayon sa iilan. Sabi-sabi ng mga ito na kinakailangan na nilang kumilos upang hindi sila nito maunahan. Dagdag pa nila na kahit wala silang basbas na nagmumula sa kanilang mga kasama, kikilos sila at hindi na sila nito mapipigilan pa. Nang malaman naman ni Loren ang tungkol dito, hinayaan lang naman niyang gawin ito ang kanilang mga nais. Sa isip-isip niya, mas paborito para sa kanila upang mabulabog ang mga nilalang kahit wala pa silang ginagawa. Subalit ilang araw lang ang lumipas pagkatapos ng kanilang pag-uusap, natuklasan nila ang karumal-dumal na nangyari sa mga albularyong naglakas loob na kumalaban sa mga ito. At ang pangyayaring yon, mabilis na kumalat sa kanilang mga kapanalig hanggang sa marami na sa kanila ang nakaramdam ng takot at pagkasindak. Ang mga antingero namang ilang linggo nang nakikipaglaban, minabuti na munang umalis sa kanilang lugar, dulot na rin ng banta ng kaligtasan sa kanilang mga mahal sa buhay. Duwag man kung maituturing, hindi ito sinisi ni Loren dahil alam niya na sadyang mahal lang ng mga ito ang kanilang pamilya kumpara sa sinumpaan nilang tungkulin. Kaya naman imbis na magreklamo, tahimik niyang ginawa ang mga trabaho nito. At upang makasiguro na mananatili ang katahimikan sa kanilang lugar, araw-araw siyang naglilibot. Ngunit kahit sa kanyang presensya, tila bang hindi niya pa rin maitaboy-taboy ang mga nilalang na nakapasok. Kapansin-pansin din ang pagkuta ng mga ito malapit sa bahay ng kaibigan niya na para bang meron itong binabalak na masama. Isang gabi, sumiklab ang kaguluhan sa lugar na yon. Huli na nang malaman niya ang tungkol dito, gawa ng nataon noong meron siyang pinagkakaabalahan. Subalit nang mapansin niya ang nangyayaring kaguluhan, hindi siya nagdalawang isip na pumanhik ng baryo. At sa pagmamadali niya, di niya na ginamit ang balat kayo niya. Tiwala si Loren na mas mareresolba niya ito kung siya mismo ang pupunta. Di hama kasi na mas malakas siya sa kanyang balat kayo at alam din niya kung gaano kaseryoso ang sitwasyon noong mga oras na yon. Pagdating niya sa baryo, nakita niya ang bahay ng kaibigan niya na pinalilibutan na ng mga nilalang. Maraming tao noon ang nagmamasid pero walang kahit isa sa mga ito ang nagkaroon ng lakas ng loob para tumulong. Matapos naman niya yung masilayan, dali-dali siyang lumapit kasabay ng paglabas ng kanyang gabay mula sa loob ng kanyang katawan. Hindi naglaon. Nang mapansin naman ng mga nilalang ang kanyang presensya, siya kaagad ang unang inatake ng mga ito. Sinubukan talaga siya nitong itaboy, pero sa bandang huli, kabiguan ang kanilang nakamtan. Masyadong malakas para sa mga ito ang kasama niyang gabay,
kaya kahit hindi siya kumilos, di siya nito nagagalaw. Ilang minuto pa ang lumipas, magdistansya naman ng mga ito, doon pa lamang siya nagkaroon ng pagkakataon na makalapit sa tahanan. Kalmado siya raong kumatok at nagpakilala. Nang marinig naman yon ng kaibigan niya, dali-dali nitong binuksan ang pintuan. At nang magpang-abot ang kanilang paningin, kaswal siyang pumasok kalakip ng pagbibigay niya ng utos sa gabay niyang naghihintay. Patayin mo lahat. Wala kang ititira. Nang marinig naman ng nilalang ang kanyang sinabi, bigla naman yung sumugod sa mga aswang na parabang isang mabangis na hayop. At sa loob ng kalahating oras, walang nagawa ang kanilang mga kalaban, kundi ang tumakas at iligtas ang kanilang mga buhay. Ngunit kahit saan man sila makarating, patuloy pa rin yung nakabuntot sa kanila hanggang sa tuluyan na sila nitong mapaslang. Matapos ang pangyayaring yan, bumalik sa bahay ang kanyang gabay, bago pa man magwakas ang kanilang pag-uusap. Nang mapagtanto naman niyang nalipol na nito ang mga nilalang, kaswal siyang umalis sa lugar. Magmula noon, hindi na pumapayag itong si Loren na dumami ang mga nilalang sa baryo. Kapag meron kasi siyang naaabutan, ora mismo pinapatay niya na ito. At dahil sa ganun niyang karanasan, kung kaya't makalipas lamang ang ilang buwan, pinangingilaga na ng mga nilalang ang kanilang lugar. Magmula noon, bumaba ang bilang ng mga taong bigla na lamang nagkaroon ng malubhang karamdaman. Labis naman niyang ipinagpasalamat ang ganoong resulta, gawa ng hindi niya inaasahan na sa pamamagitan pala ng ganoong hakbang, masisindak niya ng tuluyan ang angka ng mga aswang. Subalit sa kabila nito, hindi pa rin siya nagpakakampante, gawa ng anumang oras pwedeng bumaliktad ang sitwasyon, lalo na kung matagumpay na maisilang ng mga nilalang ang panibagong lahi. Pero kahit ganon, kumpiyansa pa rin ang mga nakatira sa kanila dahil nakatalaga sa kanilang lugar si Loren, ang tagapagprotekta ng Ragay, Camarines Sur.